Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maghatid na legit fake news sa Pilipinas. So, simulan na agad natin. Wala na intro. Nung June 9, nag-chill lang yung ating mga magbabarko, ating mga sailormen. At bigla daw silang binangga ng isang Chinese vessel at lumubog ang kanilang bangka. So sinabi nila dito, sinadya ito ng Chinese vessel na to. Pero buti na lang at narinig sila ni Poseidon at may mga dumaan na Vietnamese na ship vessel na tumulong sa kanila. At alam nila mamamatay sila pag walang tumulong. So isipin mo lang gaano kalamig ang mga tubig. So ito, nakapanayam ni Jeff Cano, ang mga survivors na tumuna sila si Captain Junel. So kapangalan pa niya sige Captain Junel, laugh track para sure. Kung maliligo ka dito, parang naligo ka na rin sa Imbornal eh. Yung dinanas nyo? Yung nahirapan din po. Parang langoy-langoy. Anong nangyari, sir? Shadow humor ko, man. Chinese. Baka natawa din. Sigurado kayong Chinese, sir? Opo, dahil yun po ang panganap po na ganun ng Chinese. Pagbalik niya, akala namin, tutulungan kami. Maling akala. Sumindi yung ilaw ng marami. Kasi yung mga dyan, kayo madadala sa maling akala. Sinadya yun, kung hindi, dapat tutulungan kami. Total, maganda yung pagkakasabi ni Captain Junel, laugh track. Tumako ngayon tayo sa ibig sabihin nung dapat tinulungan kami. Dahil sa United Nations Convention of the Law of the Sea, pag meron ka nakitang ship vessel at isa kang kapitan at pinakita kang ship vessel na lumubog, kahit hindi mo kasalanan, kinakailangan mo, dahil nga law, kinakailangan mo sila tulungan. Mapaano man ang relasyon nyo sa bansang kinabibilangan ng barko nyo o ng bangka nyo, kailangan mo sila tulungan. Every state shall require the master of a ship flying its flag in so far as he can do so without serious danger to the ship. As long as pag tinulungan niya to ay hindi sila madadawit. Kaya palubog sila, baka may suction nyo, di ba? Yung, syempre pag lumulubog barko, di ba? Nagdi-displace yung tubig, baka maano rin yung barko nyo, ma-imbalance. Render assistance to any person found at sea in danger of being lost. After a collision, to render assistance to the other ship, its crew, and its passengers, and where possible, to inform the other ship of the name of his own ship, its port of registry, and the nearest port of which it will call. So kumbaga naghahanap sila ng tulong na para anin tong barko to. Siguro malay natin benefit of the doubt yung Chinese ship vessel nung nabangga nila. Hindi namin to kaya. Alis muna kami, babalik muna kami sa port namin para kumuha ng tulong. Malay mo. Pero gusto ko lang maging positive Wag lang sa AIDS, pero gusto ko lang maging positive kung bakit nila to kailangan gawin sa atin. Ba't nila ginaganito ang probinsya? So ayun, as usual, nadagdagan na naman yung init ng between China and Philippines. Okay, sige, mapagbibigyan natin. Baka di nila nakita, baka may ginagawa sila, baka nag-Chinese gangster sila. Hindi ko alam, basta may ginagawa Chinese ship vessel kung bakit sila nabangga at tuloy lumubog ang kanilang bangka. So inantay ngayon nila at hindi sila pinansin. Sinara pa nga daw nila ang kanilang ilaw at parang bahala kayo dyan. Wala kami nakitang siomay dito, so bahala kayo dyan. Sa ngayon, gustong isanction ng Philippine government yung ship vessel na umiwan sa ating mga Pilipinong mandaragat. So maraming salamat sa mga Vietnamese dyan na tumulong. Shout out sa inyong lahat. Buti pa kayo. Makakain ako ng Vietnamese spring roll. Hindi na ako mag-siomay. Ayoko na. Sakit. Kahit masarap, masakit. This is no place to die. Yes! Wakanda, maraming salamat talaga mga Vietnamese dyan. Thank you in Vietnamese. Come on, ban! Come on, Map Hayes, and come on, ban. Maraming salamat. Chinese Coast Guard knowing that the Philippine government can do nothing about it, Philip. No. Mga masisipag na nagtatrabaho sa dagat, sobrang hirap yan. Mga gabi-gabi, nag-aano ng isda, para lang kunin sa kanila. Nag-aano ng barko para lang banggain sila. Ano ba yan? Talo yung Chinese ship vessel na nangaaway. At masarap na himas. Para sa mga Vietnamese na mga sailors at tumulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa inyo. May pag-asa pa ang mundong to. From Garapata, Vietnam, Philippines, friends. Maraming salamat. Sunod na balitang ina. So balitang balita, si Tito Pudes ay napansin uli ang Pilipinas. Nung sinabi niyong dahil sa video na to, panoorin natin. What is this? Philippines is my second biggest country. Hey! Damn. Hey. Filipinian bros. Hey! NANI? Thank you.
So ito yung video na regarding sa kanya analytics, yung mga past and present niya, mga pinagdaanan, yung mga fluctuation, blah blah blah. Masabi salamat Tito Pio. So mga Philippinians na tayo, wag na tayo mga nihaw or ano pa isa, mga maharlika. Mga Philippinians na lang para tayong galing sa Biblia, di ba? At kung hindi man Biblia, kailangan pa natin na mas malakas pa dun. Kailangan natin ng old gods and the new, di ba? Game of Thrones reference. So dahil dyan, sunod na balita na. Balitang-balita, ang PIDEA nag-install na ng Google Chrome. So ayan, so sinabi nila the drug syndicates are now using the dark web and Bitcoin in their operations. Kailan nag-update ang Internet Explorer ng PIDEA? Well, ano naman natin ang matagal na ito ginagawa, like kung paano ka deep web, dark web, wannabe, di ba? So, Deep Web Enigma join the group. Baka makalimutan din nila na marami na rin nagtotorrent ng mga video games tsaka ng mga movies. Baka lang hindi nila alam, marami natulungan tayo dito, di ba? So, sunod na balita ngayon. So, ngayon, mag-relax lang tayo. Kasi medyo sensitive tong content na to. Ito ay tungkol. So, ito si Kit Talent. Gawa siya YouTube channel at he's doing good for himself. Kung ano man yung ginagawa niya, na-enjoy niya. Gumagawa siya ng mga pranks, mga iba't ibang content, blah, blah, blah. Pero ang kamakailan na naging issue sa kanya, or parang ang naging viral sa kanya ay yung sinupresa niya yung kanyang tatay nung Father's Day. Pero nung Father's Day din mismong yon, my condolences, ay namatay ang kanyang tatay nung siya ay dumating at pinaplano pa nga niya mag-prank, parang lolokoy, surprise ng ganon. So yun, naglabas siya ngayon kamakailan ng kanyang second video explaining yung nangyari sa incident na yun. Kaya kung di nyo pa alam, yun na yung ibig sabihin, basta parang throughout sa video, prepare siya, may mga ginawa sila beforehand para pagdating ng kanyang tatay, meron na siyang sorpresa. Ang naging issue, na I don't think is issue naman, yung kanyang ads, diba? So isipin mo, para siyang budget version ng kay Logan Paul. Yun yung sinasabi ng iba, na para ba nagpakita ka parang mamatay yung iyong tatay, na meron pang ads. Grammar and spelling are important. But if you want to write essays at 10-minute video pa, kumbaga talagang inappease mo yung YouTube algorithm in the face of death of one of your family members. and spelling are important. So naging skeptical ako noong una, parang sobrang sakto, 10:01, parang nahiya yung nahiya pa yung dad niya sa kanya, ganyan. Tapos napag-isip-isip ko, Davis advocate na syempre kailangan magbayad ng pag-embalsam mo, kailangan magbayad ng mga funeral expenses, madami kang kailangang bayaran diyan para sa pag-process ng remains ng tatay mo. Anong nangyari, parang pinagpalit niya dito yung kaya niyang image sa public. Kung ang kapalit naman nun, mabibigyan niya ng tamang pagproseso dun sa kanyang tatay, sumakabilang buhay na. Tulad nga ng motto ng YouTube, broadcast yourself. Kung ano man ang pinapakita mo, kung para man sa pera, para man sa sarili mo, para lang sa wala, para lang manginis, man trip, pinapakita mo ang sarili mo, diba? So dito, pinapakita niya na wala siyang pake sa tingin ng kanya, sa mga tao sa kanya, kung ang kapalit naman nun, makakapagbayad siya ng mga kailangan niyang bayaran. So mga gagastusin niya dito sa nangyari sa kanya. So yun, naglabas siya ng isa pang video explaining yung mga nangyari. Dahil nag-i-edit siya dun sa kanyang pagpunta dun, ay kung makikita nyo naman sa dulo na wala naman ng editing na nangyari. So tataka kayo, bakit nagbi-video pa rin yung may hawak ng camera, bla bla bla. Makikita mo naman kahit yung mismo may hawak ng camera, lumalayo pa. Na out of mind pa siya, na parang kasi videoan ko na, kumbaga raw footage naman to kumbaga nasa editing naman na to kung paano nila ipe-present, paano nila ipapakita. So kumbaga pwede niya ipakita to dahil gusto lang niya update yung mga nangyari sa kanyang sa kanyang life, sa kanyang buhay, sa kanyang mga followers. Meron siya almost 500,000 subscribers. Hindi ko alam kung before to, after nangyari, kasi a day after ko na nakita tong video na to, at nag-viral na siya beforehand. So ayun, alam ko may mga tao magiging skeptical since may ads ang isang pero pinapakita nito yung gray area of morality, lalo na pagdating sa YouTube kung saan naka-video format ang mga ganyang bagay. May iba parang ano ba yan? Bakit pinagkakitao pa yung tatay mo? Isa naman, mabuti yan, at least alam namin nangyari sa'yo. Kumbaga naghahanap siya siguro ng parang pang-vent out ng kanyang kalungkutan para maipakita, may mga tao nagsusuporta sa'yo, na nandyan sila kasama ka, na nag-grieve para sa loss mo, yung mga ganun. Kumbaga, you can look at it in either way.
At either way is not wrong. Kumbaga, kung yun ang opinion mo, sige. Pero wala kang magagawa kasi nasa YouTube format siya, na para bang ano ba yan? Pagkamatayan ba, dapat ilagay sa YouTube? Kailangan ipakita sa video? Depende yun kung hanggang saan ang kakayanan mo sa mga ganong bagay. Ngayong sensitivity sa mga ganong issues. Diba, iba-iba naman ang tao. Sa ibang tao, hindi nila kayang tignan. Sa ibang tao, na-appreciate nila, na pinaalam mo sa kanila isang parang vulnerable part ng buhay mo. Yung mga gano'n, marami kang pwedeng tignan dyan. So, alam ko medyo sukot sa iba kasi iba-iba naman tayo ng relationship natin sa ating mga tatay. Diba? May mga tatay nga na manginginom pero deep inside, mahal na mahal nila yung mga anak nila. Yung mayroon naman mga tatay na lagi binibigay yung gusto ng mga anak nila pero para lang manahimik sila. So, pinagkaiba nito kay Logan Paul, ito, kilala niya, like tatay niya mismo. Hindi naman to random stranger na namatay na binidyohan niya. Yun yung malaking pinagkaiba nito. Kaya hindi siya ganun kasukot tulad ng kay Logan Paul. So as of June 17, dinisable na niya ang comment section, pati ang like and dislike ratio. Siguro pang damage control na din para hindi na mahanapan pa ng issue or pwede mag-mass dislike. May mga raid groups dyan na gusto i-dislike lang yung video kahit hindi naman nila intindihan na kompleto, hindi nila kilala yung mismong channel. Kahit sukot man niya, wala na ba siya ginagawang illegal? Pamilya naman yon at siguro worst case scenario, in bad taste lang talaga niya nagawa. Siguro gano'n lang kanyang coping mechanism, gusto lang niya i-share hanggang malungkot siya, hanggang nag-grieve siya. Hindi natin siya masisisi dun. So tinanggal na din niya yung mga parang sukot na emoji sa nilagay niya dun sa thumbnail niya. So kumbaga nakikinig siya sa mga sinabi ng netizens sa kanya, yung mga paratang at kritisismo sa kanya. So siyempre mga tao di siya kilala, it will come off as sketchy at saka mukhang parang pinlano mo. Once again, Keith, condolences sa'yo. Kung ano man sinasabi sa'yo ng mga haters mo dyan, okay lang yun. Kasama yan sa YouTube live. Kung ano man gawin mo, kung ano man galaw mo, lahat may sasabihin sa'yo. Kaya ako mismo dito, wala akong pake. Bobo mo, Paolo. Yes, alam ko, bobo ako. Okay lang. Di balay mo naman, okay lang yun sa kanyang dad na parang at least nakatulong pa ako sa iyo, anak, 'di ba? Yung mga ganun, diba? Marami talagang pwede angulo eh. So, ay mahirap magkaroon ng empirical data pagdating sa morality. Kumbaga, mahirap siyang gawing scientifically, 'di ba? Accurate kasi it's based on experience, emotion, based on the issue at hand, kung ano case-to-case basis, diba? Maraming factors in play, maraming kailangan i-weigh down, maraming kailangan isipin, anong klase mga tao ba to, blah blah blah, so bandami. And nagiging, hindi mo masasabi objective ang moralidad, like magiging subjective yan, kasi meron nga, diba, nasa yung nakwento ko dati, diba, sa North Pole, South Pole, yung mga Eskimos, okay lang mamatay yung kanilang anak, okay lang na na itapon nila yung mga sanggol nila sa dagat kasi ang mangyari pag pinakain nila to, yung kanilang buong tribe ay mamamatay. Kumbaga, sacrifice one for the benefit of all, diba? Siyempre doon sa harsh environment na ginagalawan nila, mas ina-accept yun ng kanilang community. At siyempre wala naman sila mga laws like yung dito sa mga mas advanced na mga country, sa mga lugar na kayang i-enforce yung kanilang mga laws. And doon, siyempre, iba ang sistema doon eh. Wala naman silang internet, wala naman silang mga social justice warriors, wala naman silang mga Supreme Court of Twitter, diba? Wala silang mga ganun. To stay alive, nandun sila sa primal root sila, anong kailangan nilang gawin, at for the benefit of all, nagagawa nila yon ng walang consequence. And sa kanila yun, hindi nila kasalanan yun. Okay, kung ikaw nandun sa ganong environment, I'm sure doon at doon ka rin babagsak sa mga desisyon na kanilang ginawa. At kaya nga sila nabubuhay ngayon dahil yun ang mga ginagawa nilang desisyon. Di ba? Makita mo, case-to-case basis yan eh. Kanya-kanyang kultura, kanya-kanyang predicament, kanya-kanyang senaryo. Sobrang nakakapagod yan. Ayoko na magsayang ng oras. At sobrang daming kailangan mong daanan dyan. So, lagi kayong mag-aaral ng mabuti. So, doon tatapos natin mga balita ngayon. Masensya na ako, medyo sensitive to sa ibang tao dyan. Pero ganun talaga ang balita. Wala tayong lahat dito ay kailangan natin daanan. And mabuti na to na parang makikita may spectrum ng morality, diba? Hindi objective. It's more subjective. Depende yung kung kanino tao mo ilalapag yung moralidad nila, kung ano mga ibig sabihin nito, ano mga reflection nito sa kanila. At dahil nagiging public matter na to, dahil nga pinopost sila sa YouTube, nagiging big deal to, nagiging big issue, di ba? Pag ito, pinost naman niya sa kanyang private Facebook profile, wala la. Pero since marami nga nakatingin sa yung mga mata, meron dyan lagi mga tao na kaiinisan ka. Iba yung kanilang perspective in life, and okay lang yun. That is their opinion and you have your own opinion at okay lang yun. Ganun talaga internet at so ako lang sa mga Frappuccino, nag-iisang legit fake news host ng Pilipinas. Huwag mo tayo like, share sa mga cancer niyong friends at huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Mocha Frappuccino.